station na papunta dapat na sasakyan nyo is Jean Medison. Medison. Ngayon. Hi, Tipiters! So, nandito na kami sa Nice after na half day na pag fly in, fly out, fly in, fly out. So, yun. 1.5 hours yung flight namin from Rome to Nice. And ngayon, nandito na kami. Pero hindi pa kami nakapag-check-in kasi nga mamaya pang 1:30 PM yung check-in time. So, for now, ang ginawa namin, kumain na muna kami. At tapos ngayon, may 15 minutes pa kami to spare. So, ayan. Lakad-lakad muna. Pababa na kinain. Gabi serving na. So guys, medyo... Tuloy tayo? Saan ba? Medyo mahal. Kasi yung fast food dito, in order namin. Malaki yung serving, pero yung fast food dito, parang 10 euro. Parang ganun yung mga price range. So, medyo mahal. So, paano makapunta from airport to city center is by tram. Station na papunta dapat na sasakyan nyo is Jean Medison. Medison. Ngayon. Nagiging French na ako. So, naghanap kami ng ways para makapunta dito by bus sa city center from airport. Kaso, wala. Lahat na sinasabi ng websites na nakita namin is sasakay ng bus 98 and bus 99. Pero wala na yung mga buses na yun. So, out of service na sila. Ang ginawa namin is sumakay na lang kami ng tram T2, tram 2 or tram number 2 from airport to Jean Medison. And ayun, from Jean Medison, sumakay kami ng tram naman papuntang Gare de Nice. So ayun, actually pagdating nyo ng Jean Medison, yun na yung city center. Depende na kung saan kayo nagstay sa city center ba sa outskirts ng city center, kayo mag-decide. Tapos i-figure out nyo na lang kung paano pa pumunta. Magbavari naman yun kung saan kayo nagstay. Kailangan nyo ba sumakay ng bus, kung kailangan nyo ba sumakay ng trains. Kasi medyo nakakalito yung sa Nice Airport na terminal. If kami tatanungin nyo, maghanap na lang kayo ng accommodations ninyo na malapit sa city center para hindi kayo mahirapan. So may price differences, pero ayun, at least mas malapit kayo. Nasa city center na kayo. Ang ganda actually. Tingnan ninyo. Very French. Nakakasaya. Ayan. Actually yung simbahan ayan. Malaki yan. Ayan. Lakad. Dali, ang ganda. Pag pa lang ng airport, paglabas namin, super na, parang kakaiba sa feeling. Nakakasaya. It's very sunshiny. Ang sunshiny. Very nice here in Nice. 300 days of sunshine in a year. Tapos may 65 days lang sila na maulap or gloomy weather. My place. Wow, akala mo may pera. Investment. Tignan nyo na. Oh, ganda. Ganda, oh. So guys, perfect. May nakita kaming Asian restaurant. So pag nag-crave kami ng rice, dito na lang kami kakain. Ito siya, oh. Nat Trang Restaurant. Panigurado may kanin yun.
Peter. So, tapos na ang aming day 1 dito sa Nice. And masarap yung pagkain sa Chinese restaurant, sa Asian restaurant. Dadaan muna kami ng grocery. And then, bibili ng tubig at ng gamot. And then after nun, balik na ng hotel, pahinga. So, yun. Super fun ng day 1 namin. Kahit na itinulog ko lang yung half of it. Anyway, sige. See you bukas na lang, guys. Good morning, Tipiters! Ano kasi yung walking tour namin? 10:55. So, day 2 ng aming Nice adventure. Mag-walking tour kami today. So, ang time ng walking tour is 10:55 AM. Pero currently, mga 10 o'clock AM pala ngayon. So, ang ginawa namin, kumain lang kami sandali. Quick breakfast. Kasi gutom na ako. And kailangan ko uminom ng gamot. By the way, free walking tour pala yung pupuntahan namin mamaya. So, yeah. Ito yung food namin. Sharing na kami. Tipid pa. Kasi super mura nito. First of all, yung Nice is a walkable city. Yung pinuntahan namin dito na square, na doon yung Statue of Apollo. Madali siya lakarin, yung city. Imagine nyo from pinaka-grand station nila doon. Nandito kasi yung hotel namin. Nalakad namin hanggang dito sa may square nila. Sa other side ng square, na doon yung Old Town. So, madali lang siya lakarin. Madali nyo lang siyang matutour kung kayo lang. Kung nainitan kayo or ayaw nyo mapagod, pwede kayong gumamit ng tram na yung one journey niya is €1.50. Tapos good for 72 minutes yun, na one-way journey lang. Very walkable yung city. So kayang-kaya nyo lakarin. Exercise na din. So free walking tour. So magpapayad lang kami ng tip. And then yun na. Pero ngayon, nakita na namin yung tour guide namin. Kaso hinihintay pa namin na may ibang dumating. Kasi naiya kami na baka kami dalawa lang yung tao, diba? Saka baka pag kami dalawa lang, syempre nakakaya naman magbigay ng maliit na tip. So kailangan lakihan namin. So wait lang tayo ng iba pa. Wait lang tayo. Pag wala dumating, di na kami mag-join. Kahit na free walking tour siya, guys, kailangan nyo mag-reserve. So magagawa nyo yun through online. So kami, ang pinili namin na walking tour is yung Riviera Bar, Crawls, and Tours. So yun, nag-reserve kami under there. Madali lang siyang ma-spot kasi si ate may hawak na umbrella na kulay red and nakasuot sila ng kulay red na shirt. May nakasuot sa umbrella actually. Riviera Bar, Crawls, and Tours. Madali lang siyang hanapin. Pero guys, ang ganda dito, grabe. Parang ano, super colorful na pastel yung nakakita namin dito, babe. Kulay candy lahat. Kulay pink, red, tapos yellow. Ganda. Dami namin. What should I do? Bad luck, bad day. What should I do? So may 10-minute stop kami sa walking tour namin. Dito kami sa market nila sa may Old Town City Center. So ito yung view sa baba. Dito yung palengke nila. Ayan, tingnan nyo. Bili tayo ng pakwan kasi wala akong makita ng tubig. Sarap. Maraming makitang bilhin ng bottled water. So, bumili na kami ng pakwan. Healthy pa. €3.
Ayun, tipiters, tapos tabi sa aming walking tour. 2 hours lang yung walking tour. And yun nga, as mentioned, kailangan nyo lang magbigay ng tip sa tour guide ninyo. So for us, yung standard namin, kami daro ni Yosh, lalo madami kami, 5 euro each. So 10 euro lang ipinayad namin as a tip. So after nito, hanap kami ng makakainan. And after kumain, harap din kami ng tour na magdadala sa amin sa Monaco and other parts of Nice. Kung gusto niyo pumunta sa taas, yung parang hill, yung viewpoint ng Nice, may elevator dito, may option kayo. Take the elevator, libre siya. Gusto niyo ma-exercise, may hagdan din naman. Medyo mahirap siya. Kami nag-elevator na lang kasi Kakagaling yung sa sakit. tsaka kakagaling lang namin sa sakit. Yun talaga yung dahilan. Ayaw namin mag-sound na may mga excuses kami, pero yun talaga. Obvious naman siguro sa boses. Travel tip, tipiters. So kung plano nyo kumain ng lunch sa mga sit-in restaurants dito, kailangan nandun kayo before 2 PM kasi after 2 PM sarado na sila for lunch. So ang next ano na nila bukas is dinner. So dinner time nila is 7 PM to 10 PM. So ayun yung options ninyo kung plano ninyo ma-experience ang French cuisine. So remember guys, lunch time nila hanggang 2 PM lang. Tapos sarado na sila. And then next open nila is dinner na. That's 7 PM to 10 PM. Most restaurants based sa na-experience din namin dito kasi naghanap kami ng lunch place namin dito pero wala. Sarado na sila. Parang pag titingnan namin yung menu nila sa labas, no, sumisend nyo sila, no, closed, it's already closed. Okay na. Yung mga magandang restaurants. Yun. Pero meron pa rin mga bukas. Yung mga nasa mga plaza, ganon. Pero hindi sila yung mga masarap na restaurants. Yun. Okay. Yun. Grabe guys, gutom nga kami. 2:30 na. Pa rin kami makain. Yun, so gagawin namin, babalik na lang kami sa hotel namin, yung area namin doon. Then doon na lang kami kakain.